Sa ngayon mga kaibigan ay nandito po tayo sa south border po ng Ilocos Norte at makakapanayam po natin si Police Captain Joseph Tayaban ng Municipal Police Station po ng Badoc. Kung paano nila ipapatupad ang bagong executive order ni Governor Matthew Marcos Manotoc na number 87-20 dito sa buong Ilocos Norte, lalong-lalo na ang mga dadaan at papasok sa South Border Control. At i-update lang natin kung ano po yung mga latest na protocols. Para mas lalo pang malaman lahat ng mga gustong magbalik probinsya, mga pumapasok at lumalabas na mga authorized person outside residence at mga iba pang gustong pumunta sa Ilocos Norte para malabanan ang paglaganap ng COVID-19. Dahil sa ngayon, Dito sa Ilocos Norte, ang ipinapatupad ay Modified General Community Quarantine. Monitor sa ating border at andyan yung mga frontliners natin na 24/7 na nagmamanito ang ating South Border Control. At ngayon, yung mga katanungan noon na kailangan may testing center ay nandito na po, na-establish na dito sa ating tourist house. At meron pong testing center na. At ito po yung rapid antigen. Yun po yung kinukuha dito sa border control natin. At as per dito sa EO 87-20 ay 1,000 yung fee na binabayaran o sinisingil. And then may schedule po. Sa ngayon, ang schedule ng testing natin is Monday to Friday, 8 to 4. And Saturday, 8 to 3. And Sunday, ay off duty nila. Off duty nila sa Sunday. Bago ka kumuha, kailangan na kumuha ka ng number dito sa pulis natin na nagche-check sa may checkpoint. At bibigyan ka ng number and then babayaran mo dito sa may animal quarantine. Yung mga naka-duty doon kayo magbabayad and then proceed na kayo sa may testing area dito sa mga nurses natin na naka-duty. So yun po yung steps na para makapag-rapid antigen test ka. Actually, ito yung nasa 87-20 na linid daw ng ating Honorable Governor. At ito yung aking uulitin. So inulit lang para mas clearer. So dito sa ating APOR, yung general requirements are as follows. Pagdating sa border, may APOR Health Declaration Form, thermal scan, at yung affidavit of undertaking. Yes, sir. Under this, yung APOR non-residents of Ilocos Norte, entering the province, yung non-resident na APOR. Yung number 1 na requirement is with official business, appointment, travel order. So, kailangan stay only during the inclusive dates indicated as official business. Yes, sir. Kung ano yung naka-indicate lang doon sa official business, yung appointment or yung travel order, yun po ang kanyang pag-stay dito. Okay po, sir. Must present 72-hour valid RT-PCR upon entry. Dapat meron silang swab test. Yes, sir. Or if swab test is not available, must undergo rapid antigen. Yun yung dito sa border ngayon. Yes, sir. If negative, stay only for maximum of 3 days, 72 hours. Yun ang maximum. Yung mga APOR non-resident ito. Yes, sir. If RT-PCR is not available, ito, mag-stay niya. If extending beyond 72 hours,
to 14 days must undergo RT-PCR or rapid antigen Yes, sir. on the 4th, 5th, and on the 6th day from arrival. So they shall limit their movements to their official business only. Limit yung movement. Yung rationale dito is para po yung ma-repeat yung antigen nila. Pag nag-negative test in the border, dalawang ibig sabihin nun. Yes, sir. Yung individual is negative or anda pa lang iso na ti early stage of infection. Kaya kailangan on the 4th, 5th, on 6th day, kailangan na rapid antigen test. Opo. Yan. If extending beyond 14 days, must self-quarantine. Pag in-extend niya beyond 14 days, must self-quarantine for 14 days or undergo RT-PCR or rapid antigen on the 4th, 5th, yun na naman, yun. So, upon arrival, and reduce self-quarantine to 10 days. Tapos may reduce. With unofficial business, yung mga apo na unofficial yung business nila, refuse entry. Yung awanti official niya. Will be quarantined in facility for 14 days at his own expense. If ipilit niya or may mga unofficial business. Undergo same procedure as returning resident. So, kasi lang nga nag-LSI tayo. Yes, sir. Isot procedure da. Number 3, APOR visiting residents. Ito yun naman yung mga APOR natin na outside Ilocos Norte but residente da ditoy. Ay mas upon arrival dapat i-present nila RT-PCR upon entry. Yes, sir. If unavailable, must undergo rapid antigen. Yung dito. Pag hindi available. If negative, can stay in Ilocos Norte for 48 hours only. 2 days. Limit movements while inside Ilocos Norte. So, hindi dapat Pag-alagala or yes, sir. will undergo facility quarantine if staying beyond 48 hours. For pag nag-stay sila beyond 48 hours, ma-quarantine na, facility quarantine. Parang LSI na ang ano nila, returning resident na. Ito, yung sa letter B, APO resident of Ilocos Norte exiting the province. So dagito yung APO tayo, nga rumway dito at probinsya. Ada dati rules na met, ay protocols number 1. With official business appointment or travel order. Must be out only during the inclusive dates of official business. Di nakasusurat ni Jai? Oh, yes, sir. Non-schedule da. Dapat may indicate po yung mga Naka-indicate. Opo. If outside of the province for 1 to 3 days, must undergo rapid antigen at the border. So, a rapid test dito eh. Must undergo RT-PCR or rapid antigen on the 4th, 5th, and 6th day. Kasi yung rationale niya is yung infection is hanpay nga nag-effect. Kaya kailangan yung 4, 5, and 6 day. So doon natin mano. Tapos, ang sabi na dito, must self-quarantine while waiting for result. Yun. If outside of the province for more than 3 days, Yes, sir. undergo facility quarantine at his own expense. So, si Mobra in 3 days, Dapat iso na tiag-anan. LSI treatment but at her own expense or his expense. Opo. With an official business, will be quarantined in a facility for 14 days at his or her own expense. With an official business yun. Will undergo the same procedure as returning resident. So, yun ang sinasabi na. Visiting APOR in Ilocos Norte with residents outside Ilocos Norte. So, dagito'y umay dito'y nga APOR isuda pero
outside Ilocos Norte Mm-mm. must limit only to 48 hours. Oh, so may mga limit. May limit. Oo, oo, oo. Must undergo RT-PCR or rapid antigen on the 4th, 5th, and 6th day. Yes, sir. So, for indispensable travel, ito yung mga lalabas kung malapit sa nearer than Manila, Yes, sir. 15 days. Kung i Metro Manila, 24 hours. Oh, okay. So, ito yung ano nila. Must undergo RT-PCR or rapid test, rapid antigen on the 4th, 5th, and 6th day. So, must limit movements and self-monitor while waiting for result. Yes, sir. So, on frequent border crossers, Opo. weekly entrance to Ilocos Norte, weekly da, 3 entries and above per week must undergo rapid test every 2 weeks or RT-PCR every 2 weeks. So, okay, every 2 weeks da. Most are da every 2 weeks. No, 1 to 2 entries per week must undergo rapid antigen test every 2 weeks. So, every 2 weeks. Every 2 weeks. Yung rationale dito, tapno maobliga, dagitoy, kumpanya, cargos, dagiti drivers, tapno ilimit da or ilesen dati At travel. entries and exit. Yes, sir. Indispensable travel. For indispensable travel, non-apor in Ilocos Norte. Dagitoy handa nga apor. Dero muarda. Limit travel to 24 hours. Manila. 15 hours other provinces. Ag self-quarantine dan to for 14 days. Sumangpit daw to. Sumangpit da. Oo. Ag undergo dati PCR, RT-PCR or rapid antigen on the 4th, 5th, and 6th day Yes, sir. upon arrival. So, additional protocols in case nga nag-positive sa COVID test yung result dito sa border, kung yung individual is not from the province, ma-isolate na ditoy and refuse entry along with companions. Nangyari, meron na kanina, One, sir. may dalawa with the respective employee. So, kinoordinate natin yung LGU nila ay galing Pasig. Oh, So, my contact person, official business in Ilocos Norte is likewise informed. So, ito, in-inform natin si na Dr. Rina, si Sir Ryan Remigio, para sa dito sa mga nag-positive. If individual is from Ilocos Norte, kung sila ay taga Ilocos Norte na nag-positive dito, i-isolate tayo. And kontakin tayo dyan, respective LGU da, tapno ma-isolate. And ipanda isuda ti confirmatory test na iti RT-PCR. So yun yung ating protocols at sinamarize natin para maintindihan ng mga gustong umuwi, yung ating mga kababayan na sa Ilocos Norte, and amin nga sumsumrek dito'y lugar tayo. So may Yun. so mas stricto po ang pagpasok at paglabas na right? Yes, yes. Actually, yun. Stricto talaga. Kaya nga, kailangan natin bantayan. Although yung ano na ngayon is yung sasarat. At yun po ay doon mismo. Kaya yun ang pine-prevent natin na kaya nga nandito tayo. Sayang yung ating effort kung hindi natin mabantayan itong border. Yes, sir. Yung border natin. Okay po. So, maintindihan sana ng ating mga kababayan na kahit man kung ano yung position nila, ay makisama sila sa ating ginagawang checkpoint or itong ini-implement na protocols dito sa border natin para maiwasan natin ang sakit na to, yung COVID-19.